Mahilig ka ba sa Jordan shoes? Kung oo, para sa iyo ang video na to. Guys, ngayon excited ako na ipapakita sa inyo ang shoes na meron ako. Ito ang Air Jordan 13 Retro, kung tinatawag nila ay White and University Red or yung Chicago colorway. So ito guys yung box niya with the logo of Jordan itself, and then ito yung size and model name ng Jordan. So Air Jordan 13 Retro White and University Red. So ito guys, available dito sa US around $215. So hindi ko alam kung magkano dyan sa Pinas. So paki-comment na lang kung magkano yan sa Pilipinas. So guys, yung retro ng Air Jordan 13 ay nirelease ulit noong March 14, 2026. So I was able to order it again. Retail here in the US is $215. So tara, check natin. So again, as usual, meron siyang paper to cover the shoes. Ayan, nakikita na natin yung Retro 13. Oh, ibang-iba guys yung pagkapula niya. O, tingnan nyo. First time kong bumili ng Jordan Retro 13. Ito yung kauna-unahan kong Retro 13. Pero guys, tingnan mo yung pagka-red niya. Parang iba yung tela niya, oh. Medyo parang magaspang yung itsura, pero yung white one, ang ganda nitong pagka-white, oh. So meron siyang Jordan dito sa may harap natin. Of course, yung logo ni MJ. Ito guys, ang isa sa mga unique dito sa Air Jordan 13. Again, ito ay isa sa mga signature ng Air Jordan 13. Ang sinasabi nila ay parang pinattern daw to sa Panther. So guys, kung makikita mo tong parang hologram na to, pinattern to ni Tinker Hatfield, yung designer, sa mata ng Panther. So kung makikita mo guys, so kasi parang ang design niya ata dito ay parang Black Panther inspiration. So yung time na yon, ang parang tingin niya kay Jordan ay Black Panther habang naglalaro siya sa Chicago Bulls. So ayan guys, so kahit yung sole niya, parang akala mo ay itsura ay Panther nga daw, at may hologram pa siya dito sa ilalim. So ang ganda guys ng pagka-design nito, oh. Kayo ba guys, may collection ba kayo ng Air Jordan 13? Check natin guys yung second pair. Ayan guys, so ibang klase talaga yung pagka-red niya. So kung nakikita nyo dito sa yung red niya, iba siya, hindi leather eh. Parang may gaspang yung texture ng ano niya, ng pagka-red. Tingin nyo guys, kayo isusuot nyo ba to? Ang araw-araw, panja-forms. First time ko guys makakuha ng Jordan 13, ito yung unang variation na nakuha ko. Alam ko marami ng variation ang Jordan 13, pero tingin ko iba ang dating talaga pag red, lalo na pag fan ka ng Chicago Bulls at ni Michael Jordan. So guys, kung mahilig kayo sa mga sneakers, sa mga Jordan collections, please consider subscribing to my YouTube channel. So kaka-start ko lang. Subukan natin mag-review at mag-unbox ng mga sneakers, Jordan shoes, or any kind of shoes na mabibili ko dito sa US. Again guys, thank you for watching. Si Batang Indiana to, so sinusubukan kong lumaki ang channel. So ngayon guys, quick history muna tayo. Ang original Air Jordan 13 ay nirelease noong 1997. Ito yung kalakasan ng Chicago Bulls.
So ang sabi ni Tinker Hatfield, at kung mapapansin niyo yung history nito, dinesign niya to para sa Panther. Yung design niya parang Panther ang approach. So kung makikita niyo yung hologram niya dito sa shoes, yan yung Panther na sinasabi nila. Tapos pag nakita mo yung sole din naman ay pinattern niya rin sa parang paano ba Tagalogin to, yung paw ng Panther. So ganyan yung inspired ng design niya. So very iconic guys yung Air Jordan 13 kasi yung nung pumasok yung Chicago Bulls sa finals, ang dalas gamitin ni MJ to. So kung itong shoes na to yung mga dalas niyang ginagamit nung naglalaro siya ng finals sa NBA. Yung Air Jordan 13 guys, ang dami niyang variation since lumabas siya noong 1997. So ang pinakauna dito yung bread, yung combination ng black and red, tapos itong white and red kung ang tinatawag nila na Chicago. Tapos kung napanood mo yung movie na He Got Game, meron din siyang version na yun, yung white and black. Tapos lumabas din yung Flint version which is gray and blue. And then tapos meron pa siyang isang version na tinatawag nila yung Playoffs Jordan 13, and then yung Altitude na black and green. Pero sa ngayon guys, mag-focus muna tayo dito sa Chicago version niya. So feeling ko guys, ang sarap isuot nito kasi ang kapal ng foam niya. So maramdam mo na comfortable siya pag sinuot nyo. So again, size 11 ako, di ko alam kung anong size nyo. Paki-comment na lang guys. And then curious din ako kung magkano to sa Philippines. So sa US guys, this is $215. Again sa Indiana plus 7%. So guys, kung sa Pilipinas ba, willing ba kayong idagdag to sa collection nyo? Kasi para sa akin guys, ang gandang tingnan. Ang magiging concern mo lang dito yung paano ba bagayan yung damit mo pag nagpantalon ka, t-shirt, at least merong white and red man lang pag sinuot mo to. Pero guys, panalo to. Ang ganda ng pagkakadesign nito ng Air Jordan 13. Focus tayo sa history ng Jordan 13, yung Chicago version. Una siyang nirelease noong 1997. Tapos first major retro siya, sumunod siya around 2010. So ang tagal din, no? So 1997 siya unang sinuot ni Jordan. Tapos nirelease siya noong 2010 for the first retro version nitong Chicago version. After 2010, I think around 2017, nirelease ulit to. So, yung pagkapula niya ng time na yun, medyo dark. But tingin ko medyo okay itong version na to. So, ngayon, 2026, March 14, so almost 9 to 10 years, nirelease uli nila itong Chicago version. So, yun guys, yung mga dates kung saan nirelease ang retro. So, basically talagang i-consider mo siya na collector's item kasi parang every 10 years nire-release siya guys eh. So kung titingin ka ngayon sa mga eBay or yung mga third-party reseller, tingin ko ang taas ng patong nila sa shoes na to. But luckily guys, nakachamba tayo sa Nike, nakakuha tayo directly from Nike. So ito guys, I'm happy na nakuha natin yung version na to. Again guys, ito yung Air Jordan 13 Retro White and University Red, or kung tuwagin natin yung Chicago version. So, kayo ba guys, bibili kayo o pass muna, depende sa budget. So, comment sa section below kung interesado kayong idagdag to sa collection nyo. Again guys, si Batang Indiana Kicks to, kakaumpisa pa lang ng YouTube ko. Hopefully, masuportahan nyo akong lumaki ang channel. Again, kung kaya ng budget, bibili tayo ng Jordan or any kind of shoes. Tapos, isi-share ko sa inyo yung itsura niya or feedback sa mga shoes na tulad nito ng Jordan. Guys, maraming salamat sa time. Ingat kayo dyan lagi and God bless. See you in my next video.